sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Balita makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Kabalen, isang magandang umaga ho. Araw ho ng Biyernes ngayon at kayo'y nakatutok sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Welcome ho dito sa CLTV 36 Newsstream. Neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama. Hindi ho masyadong maganda ang umaga ng ilan sa ating mga kababayan dyan ho sa Candaba, Pampanga dahil nauwi sa trahedya itong pagtawid sa ilog o paliligo sana ng ilang kabataan. Makibalita, makialam, Yung pinakita nating video kanina, diretso na ako doon. Alam ko marami hong nakikibalita ngayon dito sa mga headlines, mga kaganapan sa iba't ibang bahagi po ng ating lalawigan, araw ng Biyernes, January 23, 2026. Ongoing ho ngayon itong ginagawang search and retrieval operation sa bayan ho ng Candaba, Pampanga. Ito nga ho'y kaugnay mga kabalen ng insidente ng pagkakalunod ng dalawang kabataan. Ayon ho sa impormasyon na ating nakuha mula ho sa MDRRMO o yung Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office ng bayan ho ng Candaba, Pampanga, ay na si Ginoong Galen Gumabon, sinasabi na ito hong mga bata ay nagkayayaan na maligo o tumawid sa ilog matapos ho yung kanilang examination kahapon. Kasama ho nila yung iba nilang mga kaklase na pawang nakaligtas. And itong dalawang biktima, yun hong isa ay nahanap na kahapon at ito namang isa ay patuloy pa rin hong pinaghahanap sa kasalukuyan. Idineklara pong dead on arrival sa pagamutan itong isa sa mga biktimang na-recover dyan ho sa may Ilog, Pampanga. Bahagi po ng Pansinaw, Candaba at gaya nga ng nabanggit natin, ongoing yung search and retrieval operations dyan ho sa nasabing lugar. Maya-maya makikibalita tayo sa ating reporter na si Isel Fernando at nakatutok ho dyan sa ground kung saan ongoing nga ito hong ginagawang operasyon ng iba't ibang MDRRMO unit. Dahil tumulong na rin ho yung mga unit o mga rescuers mula ho sa bayan ng Apalit, Pampanga para mahanap ito hong isa sa mga biktima. Nandyan din yung mga rescuers mula ho sa PDRRMO, sa provincial government para saklolohan din at i-augment yung puwersa dito hong ating mga kababayan rescuer dyan sa bayan ho ng Candaba, Pampanga. So yan ho yung latest na meron tayo ngayon. Mamaya makikibalita tayo, tawagan natin si Isel Fernando live. Magbabalita siya mula dyan sa bayan ho ng Candaba, Pampanga kung saan nga ongoing yung search and retrieval operation. Samantala sa ibang balita na atin tatalakayin din ngayong araw mga kabalen, ito. Labas natin yung video muna ng traffic. Sa bayan ho sa syudad ng Mabalacat, bawal na nga bang umangkas? Ito, umani ho ng samot-saring reaksyon mula sa mga commuter netizens. Itong pahayag at itong proposed ordinance sa bayan po sa syudad ng Mabalacat, Pampanga na naglalayong tuluyang ipagbawal itong mga motor taxi kung tawagin. Banggitin ko na, itong Maxim at saka itong Angkas. Kung bakit, maya-maya ay panoorin natin yung video at tatalakayin din natin yan. Babasahin ko din yung ilan sa mga komento ng mga netizen na apektado at nagpahayag ng kanilang saloobin hinggil dito sa proposed ordinance sa bayan o sa syudad ng Mabalacat. Ayan. Samantala, kasalukuyang nasa Apalit, Pampanga rin ang ating kasamang si Paulo G. Santos at paring Johnny Coronel para ho samahan si Secretary Vince Dizon na magsagawa ng inspeksyon dyan ho sa bayan ng Apalit at karatig bayan na Makabebe.
Kaugnay pa rin ho ito ng pagtitiyak ng DPWH sa mga flood control project. Kung napapatupad ba at ano ba yung estado, ano ba yung kondisyon. Makikibalita rin tayo kay Paulo G maya-maya lamang at isa pang balita, ito ho mga kabalet, pinatawan ng 90-day preventive suspension si Candaba, Pampanga Mayor Rene Maglangke. Habang siya po'y nahaharap sa kasong malversation at graft. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Kabalen, live na live ho tayo sa ating Facebook pages at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Live din tayong napapanood sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman, mag-like at mag-subscribe na kayo dyan sa ating mga socials upang maging updated sa iba't ibang mga balita at kaganapan tungkol ko sa lalawigang Kapampangan at sa rehiyong Gitnang Luzon. Yan. Bago tayo magpatuloy, syempre babatiin ko muna ang ating masugid na taga-nood dito sa ating programa, Angelo Redaha. Happy long weekend, Kuyang Justin Dizon. Sabi niya, 127th Malolos Republic Day. Ngayong araw, January 23, Barasawin Church today. Ayan. Pagbati sa mga kababayan natin dyan sa Malolos City, Bulacan. Sabi ni Angelo, 19 degrees. Actually sa Clark kahapon, nagbisikleta ako kagabi. Balitang mapagkakatiwalaan, Para kang nasa Benguet. skip the scroll and stream. Mga 20, 19 and 20 degrees. Tapos kagabi din, 20 degrees. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto Ayan, gaya ho ni Angelo, i-like and share na mga ka-Central Luzon itong ating streaming upang maging updated sa mga kaganapan. Nakatutok din sa ating programa si Kuyang Paquito Beltran. Ayan, sabi niya, nating mga kababayan, ayan, sabi niya, Liates, lahat ng nating mga kababayan, ayan, basta nakatutok si Kuyang Paquito Beltran, ayan, shout out. Sige mga kabalen, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Sa mga oras na ito, araw ng Biyernes ngayon at para ho sa iba, it's Payday Friday dahil yung 25 ay tatama ng araw ng Linggo. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Para ho sa mga babiyahe sa syudad ng San Fernando, Pampanga, ngayong araw ng Biyernes, January 23, 2026. Ito po yung aasahan ninyong sitwasyon. Diyan ho sa may boundary ng Angeles at ng San Fernando. Diyan sa may Telabastagan and Barangay Santo Domingo. Sa ngayon, maluwag Pero pagdating ho ng rush hour, expect ninyo yung pagbigat ng daloy ng trapiko dyan sa area na yan dahil ongoing din yung mga pipe laying works doon sa may rotonda sa Santo Domingo. Samantala dyan naman sa may Panings portion, yung going to Philam Friendship Highway light traffic din sa oras na ito. Holy Angel Village light traffic, ganyan din ho sa may Baliti portion ng MacArthur Highway. Samantala, dito naman sa may Del Rosario at Sindalan area, light traffic din, magkabilang linya. Same scenario dyan sa may Sakop Maimpis, light traffic. Batay na rin sa ating monitoring dito ho sa live ng Siposco. Maluwag din naman ang sitwasyon dyan sa may St. Jude area. Ganyan din sa may downtown. Maliban na lamang kita pong doon sa may patungong Consunji Street ba to? Ayan, yung
dyan sa may likod ng dating Mirabes. Mirabes. So, papunta Consun District. Yan, Spilapco ito eh. Yan, so medyo moderate traffic na ho dyan sa downtown. Makabakle, light traffic. Dolores Barrosa ay light traffic din sa mga oras na ito. Mula naman sa may siyudad San Fernando, diretso tayo sa may North Luzon Expressway. Silipin lang natin kondisyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng NLEX. Maraming mag-uuwian ngayong weekend. At narito po ang ilan sa mga portion na tinututukan ngayon. Balintawak Toll Plaza, maluwag pa ang sitwasyon. Wala masyadong pila lalo na sa RFID lanes. Doon sa cash lane, mga kabalen, merong mga approximately 15 vehicle queue. And Valenzuela Interchange, kung kayo ho ay patungo ng Metro Manila, manggagaling dito sa ating rehiyon, Central Luzon, asahan ninyo pagdating nyo ng Valenzuela, babagal na ang inyong takbo. Kung kayo naman ay galing ng Metro Manila, pauwi dito sa ating region, Central Luzon, ay maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Diyan naman sa Mindanao Toll Plaza, pa-exit ng Quezon City, kung kayo ay tutungo dyan o sa ibang bahagi pa ng Metro Manila, ay may pila na rin dyan sa may Toll Plaza dahil ongoing yung roadworks. May Kawayan Interchange, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon, ang trapiko, ganyan din sa Bukawi Toll Plaza. Same scenario sa NLEX na sakop ho ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Tuloy-tuloy tayo sa ating traffic update. Silipin muna natin sitwasyon naman ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan ng Bataan. Para rin sa mga mag-uuwian dito ho sa dadaan ng Hermosa SC Tech southbound, wala pang masyadong volume ng mga sasakyan dyan sa section na yan. At dito sa may San Pedro, light traffic din. Coolies Crossing, light traffic. Abukay ay maluwag din ang sitwasyon at sa may Balanga ay light traffic din sa mga oras na ito. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Samantala, makibalita naman tayo mula sa DOST Pag-asa. Narito po ang pinakahuling ulat panahon, yung kanilang forecast for today. Araw ho ng Biyernes, January 23. Magpapatuloy ba itong ganitong kalamig, Kuyang Justin? Alamin ho natin yan mula ho sa Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Malakas ang amihan sa ngayon at ito ang nakakaapekto sa halos buong bansa. Nagdudulot ito ng mga pag-ulan, lalong-lalo na po dito sa silangang bahagi ng ating bansa. Bukod sa mga pag-ulan na yan ay nagdudulot at dala din ho nito ang malamig na panahon, lalong-lalo na sa gabi at madaling araw. And then generally cooler temperature during daytime. Sa ngayon, itong weather system na ito, ang Northeast Monsoon, ang weather system na prevailing sa bansa. Dahil yung LPA na dati po yung si Bagyong Ada ay wala na po yung epekto sa anumang bahagi ng ating kalupaan. But for monitoring purposes, nakita po natin yan sa layong 765 kilometers silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Sa kasalukuyan nga po ay wala na itong epekto sa anumang bahagi ng ating kalupaan at pwede po na mag-dissipate o malusaw na rin yan sa mga susunod na araw. At nakikita rin natin na posible that by tomorrow ang mag-prevail dito sa silangang bahagi ng Mindanao ay yung shear line. Ito yung salubungan ng hangin mula sa northeast at easterlies.
Samantala, meron pang isang LPA sa labas ng ating area of responsibility na minomonitor tayo. Huling nakita yan sa layong 1,960 kilometers silangan ng Eastern Visayas. So napakalayo naman po nitong LPA na ito at wala itong any effect sa anong bahagi ng ating kalupaan at hindi rin natin ito inaasahan na makakaapekto sa atin dahil mababa ang tsansa, nananatiling mababa ang tsansa na pumasok ito sa ating area of responsibility. Gayunpaman, patuloy po magantabay sa magiging update ho ng Pag-asa ukol dito sa weather disturbance na ito. Samantala, para sa pagtayo ng ating panahon, asahan nga natin ng maulap na papawirin at tsansa ho ng mahihinang mga pag-ulan pa rin dito sa Cagayan Valley Region, dito nga po sa malaking bahagi ng Cordillera Administrative Region, sa Aurora, Quezon, Bicol Region, maging dito sa silangang bahagi pa ng sa silangang bahagi ng Kabisayaan at Mindanao. Yan po ay dahil sa amihan pa rin. And then for the rest of Metro Manila and the rest of Luzon, asahan natin ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at tsansa ho ng mga pulupulong mahihinang mga pag-ulan, direktang epekto din ng amihan. Para naman sa ating temperatura, medyo bumaba ang ine-expect nating temperatura sa araw din na ito dahil nga pa rin sa pag-iral ng northeast monsoon. Dito na lang po sa Baguio, 11 to 22 degrees Celsius ang inaasahan natin for today. Sa Tagaytay, malamig din, 19 to 25 degrees Celsius. Sa Tugigaraw ay 19 to 27 degrees Celsius. Sa Legazpi ay 24 to 29 degrees Celsius. Habang sa Luwag ay 23 to 28 degrees Celsius. At dito sa Metro Manila, 20 to 30 degrees Celsius ang magiging agwat ho ng ating temperatura for today. Samantala sa silangang bahagi ng Kabisayan or Eastern Visayas, maging dito po sa Caraga Region, Davao Region at Northern Mindanao, asahan din natin ng maulap na papawirin at mahihinang mga pagbuhos ng ulan dahil sa epekto din ng amihan. Then for the rest of Visayas at Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang papawirin natin at posible ang mga isolated o pulupulong mahihinang mga pag-ulan dahil sa amihan. Samantala, para naman sa temperatura natin sa Cebu, 25 to 30 degrees Celsius, 24 to 29 sa Iloilo, 24 to 30 sa Tacloban, sa Puerto Princesa ay 25 to 30 degrees Celsius, 24 to 28 degrees Celsius sa Kalayaan Islands, sa Zamboanga ay 22 to 32 degrees Celsius, at sa Davao naman ay 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro ay 23 to 30 degrees Celsius. Meron po tayong gale warning ngayon dito po sa northern and eastern coast ng Catanduanes, sa eastern coast ng Albay at eastern coast ng Sorsogon, northern and eastern coast yan ng Samar at maging sa eastern Samar, sa Dinagat Islands, sa eastern coast ng Surigao del Sur at eastern coast ng Surigao del Norte. So, sa mga nabanggit nating lugar, asahan pa rin natin ang maalon hanggang sa napakaalong kondisyon ng karagatan dahil pa rin yan sa kasagsagan nitong amihan season. So, ibig sabihin, hanggat maaari, hindi pa rin natin nire-recommend ng pumalaot, lalong-lalo na po yung maliliit na sasakyang pandagat doon dahil sa delikadong kondisyon ng karagatan. Ang sunrise po natin for today is 6:25 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:51 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. Maraming salamat, Lori de la Cruz Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Shout out kay Bryce at kay Arlene, ating mga kasamahan. Nasa Baguio sila ngayon. Skip the scroll and stream. At balita ko, susunod daw si Mon, di ba? Si Justin Dizon, neto 11 degrees. Ang lamig 11 to 20 sa Baguio. na tama. Mon, kung ikaw ay susunod, abay magdala ka ng Sambra. Bali yung Sambra. Hindi alam ni Mon yung Sambra Alam niyo yung Sambra? Daramdaman kaya nga po kita. Sambra, mag-Sambra ka. Ano? O, di ba? Magdala ka ng Sambra. Dapat makasambra ka. Yan. Kabalan, public service announcement muna tayo. At ito, medyo mahaba-haba ito. Bear with me. Marami-raming basahan. Ay wala hong kuryente, mawawala ng supply ng kuryente
dyan ho sa ilang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga sa darating na linggo, alas 3 ng umaga, madaling araw hanggang alas 6 ng umaga. 6 News Stream kasama si Justin Dizon. Kabilang ho sa mga apektado itong St. Anthony Subdivision, Sindalan, Davsan, Villa Isabel 3rd, De La Paz Sur at De La Paz Sur Subdivision. Kaya matuto at magdesisyon na tama. Apektado rin ng nasabing scheduled power interruption ito hong Richtown 2, Mary Grace Subdivision, De La Paz Norte, Goldenville Subdivision, and Aspire Residence dyan ho sa may syudad pa rin ng San Fernando. Yung URC Plant A, mawawalan din o apektado rin ng power interruption 3 a.m. to 6 a.m. sa araw huyan ng linggo. Ganyan din itong Sunlight View Subdivision, Perpetual Heights, Greenfields Executive and Country Homes, and Richtown 1. Wala ring kuryente sa Sunday 3 a.m. to 6 a.m. At ilan pang bahagi ng Feeder 44, Pampangas Best, Richtown 2, Rockwood Sub, Surplus Sagin at Pasbol Sagin, apektado rin ng nasabing scheduled power interruption. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Mawawalan din ng kuryente sa araw ng linggo, alas 3 ng madaling araw hanggang alas 6 ng umaga dyan ho sa may Florida Residences, Villa Regina Subdivision, Villa Julita at Bellissima Subdivision sa may syudad San Fernando. Ito makibalita, kaya matuto at magdesisyon na tama. Apektado rin ang SL Park sa may Telebastagan sa nasabing scheduled power interruption sa araw ho ng linggo, 3 a.m. to 6 a.m. Ito makibalita, kaya matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Kalulot, Mabalas, PNP Village, Fatima Kalulot, Purok Pau, Ampong Sentro Kalulot. Wala rin hong kuryente sa linggo, alas 3 ng madaling araw hanggang alas 6 ng umaga. And dito naman sa Cita del Sol, Northville, and Northville Kalulot, wala rin kuryente. Interbev, wala rin. Baliti, apektado rin 3 to 6 a.m. on Sunday. And San Juan Sub, Cabalancan, San Juan, dyan ho sa may way to Magliman na to, and San Juan Subdivision, ayan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, kaya matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, kaya matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, kaya matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Kabalen, konting patalastas lamang sa ating pagbabalik. Talakayin natin yung mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Makibalita tayo dyan sa Apalit, Pampanga, kay Paulo G. Santos at kay Acel Fernando. Live mula sa Candaba naman, dyan sa ongoing search and retrieval operations. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang news stream makalipas ang ilang mga paalala. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, kaya matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, kaya matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, kaya matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Yes, muna natin batiin yung kapuntahan, nagkaroon tayo ng oras
na kung saan Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at tunguhin muna natin itong isang balita mga kabalen. Kaugnay nitong ipinasang inihain na ordinansa dyan ho sa Mabalacat City, Pampanga sa City Council. Layon ho nito na tuluyang ipagbawal itong mga motor taxi, yung mga ride-hailing app kung tawagin, di ba? Angkas and Maxim, to be specific. Pakinggan ho natin yung pahayag at paliwanag ni Vice Mayor June Castro, ang presiding officer ng Syudad Mabalacat. Nawala yung audio. Ulitin ko lang. Ayan. Ito ho, meron siyang statement at ipinaliwanag niya kung bakit napagdesisyonan ho ng konseho ang ito nga didinggin kung ano yung inihain itong ordinansang ito. Ano yung merit, ano yung basis ng nasabing ordinansa na inihain po at ipinanukala pa lamang pinanukala dyan ho sa Mabalacat City. Narito pong pahayag ni Vice Mayor June Castro. Kayo ng oras para malalaw nyo ang regular session po ng Sangguniang Panunsod Mabalacat City. Kaya po nga sasabihan lang proposal ordinance na nung rin katili pagmabunin ng bankiring at kitang dahilan ng kami pamagal ng bankiring kitang issue tungkol ka rin todo ang papakaretang single rider magangkas pasero. Sasabihan na rin ating magakusan na sasabihan nila ang kas or maximum na kaniretang malang kas. Pero yung maximum naman, todo denial ya, talagang kabalong kita makanyan. So, yung aking solusyon, ako mismo bilang presiding officer ng kahit kong solusyon, ang papaing katamong committee chairman ng transportation, bangkan talang may papanaro, total, illegal naman talaga yung pamalangkas pasayeros na kasi alam mo insurance din. At itabalong nila rin mag-operate yan. Through application niya mo, through apps, makapanaos lang motorcycle taxi. Kaya mas peboran ng katamong committee chairman ng transportation na mag-act na kaming metang ordinansa.
na yung maging title na ng kakatamang ordinansa, an ordinance prohibiting the operation of all motorcycle for hire and motorcycle passenger transport service in Mabalacat City, providing strict enforcement mechanism and penalties, and for other purposes. Masanting nga po yun eh. Bang kanita, nung atin man na sakali, like yung maximum, bisaya talaga mag-operate yung Mabalacat, muna-muna, kompleto ano, paret lang kayong documents. Sa mga kompleto na rin ang documents, may importante ng LTFRB, kasi at yung papacket documents kaya kami, nanunong pa rin yung kayang sasabihan na permit, kaya mong pilot testing. Ay ba yung regular operation. Pakiduwang miya, in 6 years time, anya pang rinakula ko bilang City Councilor ni Mabalacat, sila nang kunin yung problema ngayon eh, at lahat magiring kami, palagi na lang pangako kaya kami na manayos ng papel. Kami lang sa nga na mabanwa, ngayon yung Vice Mayor na ako, alala pa rin ayos sa papel. Kaya masanting ang maging solusyon, yung ordinance ng iba't medina lang protection mo rin, yung maninito ng kinilala, lalong-lalo na rin to. At medina na protection ng kakatamo sa sakupan, eh. Uli nga lang maka-insured katang pama ng kasda yung single motor o yung delikado. At every 36 New Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita Makiala matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 New Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita Makiala matutuan magdesisyon na tama. Matudesisyon na tama. Ito ho mga kabalin, ating narinig. Yan, nadinig natin yung tinig ni Vice Mayor June Castro kaugnay nitong usapin, itong ordinansang inihain dyan sa may sangguniang panlunsod ng Mabalacat na nagbabawal nga o magbabawal eventually sa mga motor taxi. Ayon ho sa Vice Alcalde, lagi na lang sinasabing mag-aayos ng dokumento. Ito hong mga provider pero hindi raw natutuloy. Kaya naman once and for all, gusto nilang linawin na tuluyan ang ipagbawal. Binanggit din yung usapin ng safety ng mga motorista o ng riding public. Skip the scroll and stream. At every 36 New Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita Makiala matutuan magdesisyon na tama. Ayan, sinisikap nating makapanayam ito hong mga kinatawan ng Maxim at ng Angkas. Nagpadala na tayo ng email sa kanila para makuha ho yung kanilang panig. Tinatawagan din natin yung ilan sa ating mga kababayan na rider na na-interview na rin natin minsan sa ating programa upang mahingi sana yung kanilang panig. Yung kung nanonood ho kayo, alam ko nakatutok din kayo. Ano yung inyong komento dito para maging malinaw din, At mahalaga ring malaman natin ano yung komento ng riding public. Yung taong bayan dahil itong mga pulisiyang ipapatupad, pinabalangkas, pinag-aaralan. Kaya natin binabalita kasi gusto rin nating ipaalam sa taong bayan at gusto nating malaman yung kanilang pulso, ika nga, At sana yung mga nanunungkulan ay syempre tumutok sa CLTV 36 para maging updated din sila. Ano ba yung gustong marinig o ano yung gusto ng ating mga kababayan kaugnay ng mga pulisiya dito ho sa ating komunidad. So magbabasa ako ng mailan-ilan doon sa mga komento na maraming likes. Ito, sabi ni Madeleine Christoph, sabi niya, doon sa balitang yun, kapag malilate ka na sa trabaho, pwede ba ang tricycle sa loob ng Clark? Sabi niya, yan yung tanong niya. Kasi Mabalacat City, alam nyo, sakop ng Clark yan. At ang laki ho ng Clark, Hindi naman din ganun kadali, ika nga. So ito yung sinasabi ni Madeleine. Paano naman ang mga call center agent na walang motor, walang service at walang masakyan tuwing madaling araw? Lalo na kung hindi afford ang Grab.
From Shell Astro to Starbucks SM Clark, 80 pesos ang singil ng tricycle. Okay, so nasaan po ang hustisya? Malaking tulong ang Maxim sa mga call center agents, kaya sana mabigyan sila ng permit to operate. Ayon ho yan kay Madeleine Christoph. Ayan ho mga kabalen, ano? Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Tandaan ho natin yung Mabalacat City o yung Clark ay sentro rin ng industriya, BPO industry, ika nga, ano, yung mga call centers. Skip the scroll and At stream. ang pasok dyan, hindi naman na laging 8 to 5 lang. Ano, marami dyan. May mga graveyard din dahil syempre, sila ho ay nag-cater sa international clients. Ano, yung mga nasa iba yung dagat. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Sinagot naman to ni ng isang netizen. Sabi niya, meron namang jeep at shuttle bus pa Clark, ano. Ayan. At true po, part-time ako sa Maxim. Madalas diyan biyahe ko tuwing gabi, mga call center, pasok at palabas ng Clark kasi sila po talaga ang maapektuhan. Maging madali at makatipid silang maging hassle pa sa kanila pag kukuha ng masasakyan. Ayan. Eto, may nag-comment din, sabi overpriced daw kung 80 pesos ang siningil kasi dapat 50 lang. Batay na rin dito sa ongoing fare matrix, ano. Angeles City naman itong fare matrix na to dahil yung Astro ay bahagi pa ng syudad ng Balibago, di ba? Balitang makatotoanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Basahin ko din, sabi ni Lester Torres Cunanan, hindi na niyong pansin din commuter. Di niyo pwedeng pilitin kung saan sila sasakay. Bigyan ng permit ang motorcycle taxi, give and take lang naman yan. Hindi naman mawawala ng pasahero mga toda dahil meron at meron pa din sasakay sa kanila. Yung hinaing ng commuter ang bigyan ninyo ng pansin. Ayan. skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam magtutuan. Sabi naman ni El Renan Calmadagsa, hinaing ng commuter o hinaing ng mga illegal na Maxim ang cash? Tandaan mo, hindi naman babawalan yan kung may prangkisa. Ang dami nila sinasagasaan, hindi lang mga trike pati buong jeepney driver. Pineperwisyo nila. Ang illegal hindi dapat suportahan para hindi dumami ang mga magnanakaw. Sabi naman ni ni El Renan Calmadagsa. Ayan, yung kanyang komento yan. So, ito yung mga kuro-kuro sa loobin ng ating mga kababayan na magandang pag-usapan. Ano? Sayang, sabi ni Patrick Cruz, ito, sayang kasi boto from TODA community pag pinayagan mag-operate ang motor taxi. Sabi nitong si Patrick Cruz, ayan, kagaya sa Angeles City daw. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Yan ho, kabalay ng komento ng ating mga kababayan dyan ho sa plano o yung inihain na panukala dyan sa sangguniang panlunsod ng Mabalacat kaugnay ng pagbabawal sa operasyon ng mga motor taxi o yung motor cycle taxi kung tawagin. Ano? And sa puntong ito, nasa linya ho ng telepono si Aisel Fernando. Makibalita tayo kung ano na nga ba itong latest dyan sa search and retrieval operation na ginagawa ng ating mga kababayang rescuer sa Candaba at live report mula kay Aisel Fernando. Aisel, isang natunghayan natin yung kanina yung balita mo, ano na yung development mula nung mag-resume itong ating mga rescuers diyan sa Candaba? Magandang umaga. Yes, Aisel. Go ahead, Aisel. Sinaw, Pampanga. Dito yan sa may tabing ilog. Justin, as of now, magmula kaninang alas 8 ng umaga, ang huling update natin ay patuloy pa rin isinasagawa yung search and retrieval. Ang biktima ng insidenteng pagkalunod dito nga sa may Pampanga River sa Barangay Pansinaw
Candaba, Pampanga. Nandito yung Candaba MDRRMO, Apalit MDRRMO, gayon din yung Philippine Coast Guard na silang sumisisid na sa kasalukuyan, no, yung mga diver nila ay sumisid na dito sa may ilog para nga mabilis na makita itong isa pang biktima ng. Ayan muna yung latest dito, Justin. No? Oo. Hazel, gaano ba kalalim itong kanilang itong bahagi ng ilog na kanilang hinahalungkat sa ngayon, hinahalughog sa mga kasalukuyan, at gaano kalawak yung kanilang search area? No definite information tayo kung gaano kalalim ay yung ilog. Pero ang salisay sa akin kanina at ang kwento sa akin kanina ng MDRRMO Officer 3 ng Candaba na si Bon, may portion itong ilog dito na malalim at may portion na mababaw lamang, kaya malakas daw yung loob nitong mga kabataan na lumusong nga o tumuwid dito sa ilog at maligo. Oo. Etong binabanggit na dahilan, sila ay madalas ba itong insidente, itong pagligo ng mga kabataan gaya ng sinasabi mo? Ang sinalaysay ulit ni Sir Gumabon sa atin, tuwing pista raw ng Santo Rosario, tuwing dyan na barangay ng Pansinaw, talagang nangunguha daw itong ilog ng tao, kahit every year daw, ganito raw talaga. So parang naging belief na siya dito na tuwing pista nga ng Barangay Santo Rosario ay may kinukuha dito. Oo. Pero malimit lamang yung mga naliligo talaga dito, Justin. Oo. Nung nangyari ba yung insidente, mayroong okasyon kasabay-bayan ng pista, o yan ay gaya ng nabanggit na nagkayayaan lang sila? Ang pista ng Barangay kahapon daw ng tanghali, katatapos lamang na exam ng mga kabataang ito, more or less 5 to 9 people daw sila na pumunta dito, nagkaayaan, magbanding, maligo dito sa ilog, Justin. At yung lugar na yan, walang nakapwestong barangay tanod, outpost, hindi ganun yung lugar, tama ba? Basically, Justin, walang nakabantay, pero yung dinaanan namin before kami makapunta dito sa ilog ay dadaanan mo yung barangay hall nila, Justin. Hazel, ano yung inaasahang senaryo ngayon? May nakausap ka na ba dun sa mga pamilya ng biktima? Yung isa, alam natin, of course, na kumpirma na at nakikiramay tayo dun sa kaanak nung nasawi. Ano yung general of course, alam natin nagluluksa sila, pero paano nila hinaharap ito? And lalo na ito ongoing pa, pinaghahanap pa yung isa. Justin, yung pamilya ng isang biktima ay wala na rito at hindi pa namin siya nakakausap. And then yung sa isa pang nawawala, nandito sila nakaantabay sa anumang oras na makita yung biktima, ang kanilang kaanak. Nandito yung kanyang tatay, pero hindi mo na siya nagpapaunlak ng kahit anong interview dahil nga syempre nagluluksa for nalulungkot sa nangyayari. Oo naman, Yes. oo. Siyempre, bigay muna natin sa kanila yung kanilang karapatan na magluksa at yung privacy, Hazel. Hayaan muna natin sila. And of course, reminder lang, siyempre, hayaan din natin yung rescuers na gawin muna nila yung kanilang gagawin. And, Responsibility, yes. oo, diyan ka muna sa background, ika nga, Yes. mag-observe ka lang muna at upang hindi rin maging baka sabihin makasagabal tayo, ika nga. Pero maraming salamat, Hazel, sa iyong ulat. Salamat, Justin. Oo, maganda itong Justin. Magandang umaga. Okay, itong balitang ganito, mga kabalen, alam ho, kinalulungkot talaga natin na ganito yung nangyari. And ano yung pwede nating mapaghalawan o yung makuhang aral, ito ho, yung mga kabataan, sana mapagsabihan din yung mga magulang, sabihan natin, paalalahanan natin yung ating mga anak na ito hong pagtawid sa ilog. Ayon na rin dito sa MDRRMO. Dahil nga, mayroong mga bahagi na malalim talaga at hindi predictable, di ba? So, kaya po, para maiwasan itong mga ganitong disgrasya, itong mga trahedya, paalala po ng MDRRMO ay iwasan yung pagligo sa ilog, lalo na yung portion na ganitong hindi nababantayan, malalim, lalong-lalo na ho yung mga bata. At ngayon, malamig pa yung panahon. Pero pag magsa-summer,
yan ho madalas din talagang tinututukan ng mga otoridad dahil marami ang naliligo sa mga ilog, sa dagat. So yan ho mga babala lang mula po sa ating mga otoridad. Ano? Desisyon ang tama Skip the scrolling stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Kailangan matutunan magdesisyon na tama Skip the scrolling stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Kailangan matutunan magdesisyon na tama matudesisyon na tama Ito naman ho mga kabalen, bago tayo magtapos, isa pang balita dyan ho sa bayan ng Candaba, Pampanga. Okay, bago ko basahin, nag-comment ang aking pinsan, ayan, ating Loren Torres ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Say, thanks po sa paalala, sabi niya. Ayan, oo. Ay mahalaga yan mga kabalen, ano, dapat talagang ma-remind yung mga kabataan. Lagi ho na tayo may nako-cover na ganyan eh. Sa tinagal ko ho dito sa profesyon, ilang beses na rin ako nakapag-cover. Naalala ko, meron din ako naging assignment sa Candaba noon. Nalunod din sa bahagi po ng ilog. Kaya that was 15 years ago. And ito ho, nangyayari. Patuloy pa din. Kaya kailangan paulit-ulit, paalala ho sa mga magulang at sa mga bata na rin. Siyempre, pag paalala sa mga bata lalo na, makinig kayo sa inyong mga magulang. Pag sinabing huwag maligo sa ilog, huwag maliligo sa ilog. And alam natin very very enticing yung pagligo sa ilog, pero meron kasing risk talaga na pwedeng mangyari, kaya po ganyan yung paulit-ulit na paalala ng MDRRMO sa atin hong mga kababayan. Sa ibang balita naman sa bayan pa rin ng Candaba, ito ay ipinag-utos po ng Sandigan Bayan kay Mayor Rene Maglangke na pansamantalang lisanin niya yung kanyang pwesto bilang punong bayan habang dinidinig ho o habang siya'y nahaharap sa kasong malversation at graft. Ito ba'y kaugnay ng 900 million peso Malampaya Fund scam kung saan kapwa akusado po si Maglangke ni dating Budget and Management Secretary Rolando Andaya Jr. Inilabas ho ng Special Third Division ng Anti-Graft Court ang 90-day preventive suspension order noong January 19. Kasalukuyan sinisikap natin kuhanan ng panig ang kampo ni Mayor Rene Maglangke kaugnay ng usapin. Pero may mga impormasyon tayong nakuha na maghahain ng motion for reconsideration. Ito pong alkalde ng Candaba at nilinaw na hindi pa nga implemented itong 90-day preventive suspension. Yan po mga kabalen ang mga balitang nakalap ng ating news team at patuloy na kinakalap. At maya-maya siguro magla-live na lamang si Paolo G sa ating Facebook page dahil kailangan na magpaalam ni Kuya Justin sa ating programa. Antabayanan ng live report ni Paolo G Santos dyan ho sa may Apalit, Pampanga kung saan ay magsasagawa ng inspeksyon si Secretary Vince Dizon ng DPWH. Pupuntahan din nila itong bayan ng Makabebe na madalas malubog sa baha kahit hindi tag-ulan. At alamin, di ba? Ito isipin niyo. Bilyones na pera yung nasa flood control, pero taon-taon flooded tayo, di ba? Alam na natin to last year pa. Sana pagdating ng 2028, huwag nating makalimutan. Para lahat ng may mga bahid ng korupsyon
ay wag na nating pabalikin sa pwesto, di ba? Sipin mo, bilyones, tapos flood control, tapos flooded lagi. Tapos sasabihin, sanay na sanay lumusong sa baha. Siyempre, lulusong ka sa baha, pag uwi mo, naka-aircon ka, maganda yung bahay mo. Kumusta naman yung mga lumulusong sa baha, pag uwi, baha din yung bahay. Minsan yung mga opisyalis natin out of touch. Oo, kung nakikinig ka, ikaw yung pinariringgan ko, hindi ko nababanggitin, pero tatamaan ka, I'm sure. Yan ho mga kabalin, magpapaalam na si Kuya Justin Dizon. Maraming salamat sa pagtutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang may paggagamitan at balitang mapagkakatiwalaan. Ito po si Justin Dizon, itong Newsstream. Maraming salamat po. Keep the scrolling stream at every 36 Newsstream. Kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, matyala matutuan, magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 Newsstream. Kasama si Justin Dizon. Ito